Yo, what's up? Magandang hapon mga tropa. Ayan, muli po tayo nagbabalik sa ating panibagong vlog. At ito po yung ating day 5 na ating conditioning tips bago tayo mag-breed, ano, mga tropa. At sa video pala na ito mga tropa, ito rin yung last day ng pagbibigay natin ng yon Premoxil. Bali, pumunta pala kami ng bayan kanina ng Mrs. Sakto naman bumili tayo ng ito, Premoxil. Ayan, kasi naubos na po yung ating biniling Premoxil nung last day. So kahapon mga tropa, sakto nagbigay tayo ng Premoxil at sakto naman naubos yung ating Premoxil na binili. Bali 3 balong yun pero nagkulang. Ayan. So talagang ginastusan natin ng ating kukondisyon ng manok natin. So ganyan po kagastos yung pagmamanok. So ngayong araw mga tropa last day ng ating pagbibigay ng Premoxil, pero may gagawin tayo dito sa mga nukis natin. Maliban dito sa maliban dito sa dalawa. Yan, maliban sa dalawa. Kasi itong mga nandito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yung 7 manok natin na yan is i-rotate natin. So mamaya ipapaliwanag ko kung bakit na kailangan nating mag-rotate mga tropa, no? At yan ang pag-uusapan natin ngayon. At bago natin pag-usapan yan, ay magbibigay muna tayo ng Premoxil. Pero ito hindi ko na po ipapakita sa inyo dahil madalas po tayong mapuna ni Whitey. So hindi ko na po ipapakita mga tropa. Pero mamaya siguro pagdating ng camera woman natin, ayan, siguro namimiss na yung camera girl natin. So mamaya paparating na siya at makakasama natin siya sa vlog natin. Alright, so magbibigay lang muna tayo ng Premoxil, tapos mamaya mag-update po tayo. Alright, so kita-kits po tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa, so time check tayo is 5:30 ng hapon. At dahil 5:30 na at uwian na, at eto na, nakarating na ang ating camera girl mga tropa. Alright. Hi, I'm here. It's me again. So, andito tayo para mag-shout out. Shout out po kay Boss Mike. And shout out din po kay Julia Ballesteros and Maria Vicky Loves. And shout out din po kay Marimar Arandia. Shout out po. Alright, so yun mga katropa, no? At dumating na yung ating camera girls. Ayan na. So gagawin pala natin ngayon mga tropa is magro-rotate tayo ng mga nukis natin. So habang nag-rotate tayo ng nukis, dun ko sasabihin sa inyo kung bakit natin to gagawin. Alright, so papahawak natin yung camera. Alright mga tropa, so ito, simulan na natin yung pagro-rotate natin. Meron tayo dito isang scratch pin. Ngayon, yung pullets na nandito, ililipat na muna natin sa kabila. Dahil magbabakanti tayo ng isang TV. Nakapagbigay na rin pala tayo ng Premoxil kaninang mga alas 3 mga tropa. Tapos nakapagbigay na rin tayo ng patuka nila. Kaya wala nang sagabal sa mga gagawin natin ngayon na pag-rotate ng mga manok. I-rotate natin sila, pero maliban dito sa dalawa. Itong bagong cold natin, yung ating red gold saka yung ating Boston gray. Na muna natin itong ating gray na pullets dito sa isang scratch pin kasama nitong mga ibang pullets natin na Boston gold. Ayan. Ngayon, ang rotation natin mga profiles, iikutin talaga natin. Yan. So, unahin natin itong macrae natin dito. Itong macrae na to, ito muna yung ilalagay natin sa scratch pin. Dito. Pero yung scratch pin, ilalayo na muna natin kasi nga yung Boston gray natin doon na 6 months old, nang lalambing na, kaya ilalayo na muna natin.
ilalagay muna natin dito. Kabila. Dito na muna siya. Yan. Ito na muna yung ating makri. Right, mga tropa, no? So, unahin natin itong Boston Grey natin. Yan, yung Boston Grey natin. Ilalakan natin ito dito. Nag-shortcut na ako, ha? Yung nga pala mga tropa, may gusto pala akong ipakita sa inyo. Tignan nyo itong tari ng ating Boston Grey mga tropa, no? So yung tari niya kasi pataas na siya. Ayan, no? Pataas na. Kasi yung tali, yung cord niya nakalagay dito sa baba. Ayan. So paano natin naayusin yan? Yung tali ngayon mga tropa, ilalagay natin ngayon dito sa taas. Yan, no? Ayan mga tropa, para sa ganon, pag ganon na nagpumiglas, yung tari niya is bababa naman siya ngayon para maging pantay. Ayan. So ganon lang yung diskarte dun. Pag ganon, tabi yung mga tari ng mga nokis natin. Ayan. Tapos susunod natin mga tropa itong ano ba? Ayun, yun. Yung Boston natin. Itong Boston natin yung ilalagay natin dun sa may dating pwesto ng ating makri. Yung mga tropa, tingnan yung tari pababa. So ngayon dapat ilalagay natin siya dito sa baba. Yung tali dito natin ilalagay para ito tumaas. Diba? Ano siya mga tropa? Pakita natin. Pakita natin para makita nila ng maliwanag, malinaw. Yan. Ang mga tropa, oh. So, yan, rotation. Tapos dito, halika dito. Yan. So, parang mapapagod yata yung camera girl natin na kakahabol sa akin. Nakahilo, ikot ng ikot. Charot. Kumustahin mo naman yung mga viewers natin. How are you guys? So, ito yung panganay natin na makri mga tropa, no? Ito yung panganay natin. Pero itong mga to, bata pa kasi nasa 5 months pa lang. 8 months pa lang, kaya papakita ko sa inyo. Ayan, yung tari niya, ayan, oh, malit pa. Ayan, muusbong pa lang. Ayan. Unti. So, ito naman yung ating gray sweater. Yun naman yung ilalagay natin doon sa gitna. Ilalagay natin sa gitna. So, yun mga tropa, no? Bakit tayo nagro-rotate ng mga manok natin? Yan. So, yun napakagandang tanong nun. Bakit tayo nagro-rotate ng mga manok natin? So, ginagawa natin to nang sa ganun is yung mga manok natin is ma-expose sila sa mga iba't ibang kulay ng manok. Bakit? Kasi nga mayroon kasi yung mga manok na pag kunwari puti, tapos lalambing mo sa pula, minsan mayroon yung tinatawag nila na kontrapelo. Ayan, kontrapelo. Ngayon yung isa, kunwari yung puti, hindi siya papatol dun sa kulay pula. Mayroon ganon. Kunwari parang nang-aayaw, ayun, umaayaw sa lambingan. So, ngayon, i-expose natin sa mga manok natin sa mga iba't ibang kulay ng manok nang sa ganon, kahit na sa ganung paraan, hindi sila mangayaw sa laban o mangayaw sa lambingan. Yan. So yun yung purpose natin kung bakit tayo nagro-rotate ng mga nokis natin mga tropa. Kasi meron kasi yung nokis na pag sa unang tingin pa lang nila
nakita nila, bago lang sa mata nila, kunwari yung puti. Ayun, yung puti na yun. Oh. Bagong kung lang sila, sa paningin nila, bagong kita, di ba? Para silang nang-aayaw sa lambingan. So, merong kanon. Di ba? Nang-aayaw sila. Tapos, ang isang purpose din ng pag-rotate natin mga tropa, kung bakit tayo nag-rotate ng manok, para sa kanon, masanay sila na kahit na saan sila maipunta, hindi sila mangayaw. Kasi meron kasi yung ibang manok na kunwari, itong manok na to, nandito na lang lagi, hindi na siya naililipat. Tapos biglang ipunta mo sa kabilang manukan, mangangayaw siya. So parang hindi siya sanay na naililipat-lipat. Kaya dapat yung mga manok natin, sanayin din natin na ililipat sa kung saan-saan para sa ganun hindi sila mangayaw sa lambingan. Yan. So yun yung purpose ko ng pag-rotate natin ng mga nukos natin na tropa. So isa yan sa mga kailangan ng isang manukan para sa ganun kahit na anong kulay ng manok o kahit saan mo ipunta hindi po sila mangangayaw sa lambingan nila o sa exam nila, lalo sa exam. Napaka-importante yon sa exam. Kasi once na manok mo sa exam, sa araw ng exam niya is nangayaw, wala na, diba? Tapos lalo na sa ating mga breeder, once na yung mga manok natin, kunwari may bumili sa atin, pagdating dun sa exam ng manok niya, ng lahat sa exam ng mga tropa, is nangangayaw. Paano pa sila babalik dito, diba? Para umulit na bumili. Di wala, diba? Kaya kailangan natin, tayo mga breeder, kailangan natin gawin lagi to, yung mag-rotate ng manok. Right, so yun yung advantage mga tropa ng pag-rotate ng mga nukos natin. Right, so ito na tayo sa may white choco natin. Right, mga tropa, so ito yung ating white choco. So yung white choco natin saka yung talisayan, sila yung matagal na dito sa pipi na to. So mahigit na isang buwan na hindi natin sila ililipat. So ngayon ginagawa ko mga tropa kasi every month nagro-rotate tayo kahit na papaano kahit isang beses lang sa isang buwan mailipat natin sila nang sa ganun ma-expose sila sa mga ibang manok. So yun mga tropa na. So ito na siguro yung pinakalas na i-rotate natin. Tapos kukunin natin yung last day, yung McCray natin. McCray natin na nandun. Kunin natin. So itong mga McCray natin mga tropa ay yung tawag dito. Ay hindi ko pa pala nalipat to. I'm sorry. May kulang pala. Naku. Nalimutan niya po yung isa. Ayun mga tropa, nakalimutan ko. Meron pa pala tayong isang McCray dito. Ayan. Yung nakalimutan ko mga tropa. So ito na lang yung ilalagay natin dun. Sa dating pwesto ng ating white choco. Naku. Nagkamantik ko na makalimutan ito. Mahirap na yata pag tumatanda eh. Pero hindi ko aminin na matanda na ako. Hindi ako papayag. So yung mga McCray natin is mga bata pa, 5 months pa lang. So ito yung isa sa mga McCray natin mga tropa. Yan. Ito siya mga tropa. And lastly, ayun na, sige, last na talaga to. Last na to. Yun. Right. Ito na yung pinakalas mga tropa. Yung isang McCray natin.
yun, natapos tayo sa ating pag-rotate sa mga nopos natin. At ayun mga tropa, last day ng ating pagbabacterial flushing. So ito yung day 5 ng ating conditioning tips sa mga nopos natin bago tayo mag-breed. At nakita nyo mga tropa, yan, ni-rotate na natin yung mga nopos natin. Masaya na sila naman sa mga bagong mukha na makikita nila. Alright, so yun lang mga tropa, no? So yun lang yung vlog natin at maraming salamat po sa inyo lahat at see you po sa next na vlog natin. So see you po bukas.